Security guard! La No. bandera! Oh, ayan, ano? Gising ka na! Ay, mga kabisyo, ang oras natin, we got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. At syempre, kasama pa rin po inyong mga abang lingkod, Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido, at ayun, ang napakakulit na batang si Duday. Alright mga kabisyo, let's dig in! Huwag na natin patagalin to, Tang! Pag-usapan na natin to! Buntis na bagong kasal. Lumundag umano din sa rumaragasang tubig baha matapos makitang nahulog sa baha ang kanyang asawa. Oh no! Sabi rin ng tatay ng naturang buntis na nagpunta daw silang lahat sa isang mountain resort para magdiwang pagkatapos ng kasal. Ang kanilang kapitbahay ang dumating na isang pickup truck na dapat maghatid sa kanila pauwi pagkatapos. At ang sabi pa ng tatay nung makita niya daw na nalaglag yung asawa niya, sinundan niya ito. Which is nakakalungkot. At mga kabisyo, pareho pong nasawi yung bride at groom. Eto, logika na natin to, Tang. Huwag na natin patagalin. Ay, sige. Ano pag hinihintay mo? Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic at kadalasan na naririnig natin na kwento ng mga bagong kasal ay nakakakilig, hindi ba? Yung tipong mapapa, sana all ka. Wow! Diba? Pero ito po ay nakakalungkot na balita na pagkatapos silang makasal ay pareho silang binawian ng buhay. Now mga kabisyo, ito, logika natin. O bakit napakamot ka ng ulo? No. Makinig ka! Logika natin. Nagawa po ng bride na buntis na tumalon doon sa tubig baha nang makita niya po ang kanyang asawa na nahulog dahil sa matinding pagmamahal at pag-aalala niya rito. Sa kanyang pagnanais na mailigtas ang asawa, hindi na niya naisip yung panganib. Sinundan niya na ito at sa kasamaang palad po, nauwi po sa trahedya na nagsanhi ng kanilang pagkamatay. Maraming magsasabi na iba dyan, talagang true love, ano? Minsan po mga kabisyo, mapapaisip tayo, di ba? Bakit hinayaan ng Diyos mangyari ang mga ganyang bagay sa mga pobreng nila lang yun? Kakakasal lang, di ba? Well, mga kabisyo, ito dapat maintindihan din po natin to, ha? Dapat maintindihan at malaman po natin mga kabisyo na ang mga nangyayari po sa buhay natin, ito po ay produkto ng ating mga desisyon na ginagawa. Hindi po pinapakailaman ni Lord yung desisyon natin. O diba, sa pagtanong ng bride, diba, na buntis, ay personal po na desisyon niya yun. Hindi naman sinadya ni Lord yun, diba? Ang malungkot lang po mga kabisyo, hindi niya inisip na meron siyang anak sa sinapupunan na posibleng malunod din siya. Ang iniisip niya lang, paano pag may nangyari sa kanyang asawa kaya pilit niyang sinagip ito. Ito ko minsan mga kabisyo ang nakakalungkot, ano? Kung masyado nating binibigyan ng panahon, ng atensyon yung mga partner natin, 'di ba? Hindi po natutuwa si Lord diyan, nababad trip sa mga ganyan. 'Di ba? Kasi ang utos niya na huwag kang magano ng Diyos-Diyosan. So, kung ganun ang pagpapahalaga mo sa iyong partner, sa iyong asawa, pwedeng trabaho 'yan. That's idolatry. At ang sinasabi niya na curse po ito, sumpa po ito. Sa mga sumasamba ng Diyos-Diyosan, parurusahan niya ang mga anak, damay ang buong pamilya hanggang 4th generation. Which possibly nangyari. Ano? Kinakabahan ka na? Magbago ka na kasi. Diba? Baka ikaw na sumunod. Ay, nako mga kabisyo. Oras natin. We got 35 minutes after 6 o'clock. Kaya importante
ayusin po natin ang ating relasyon sa ating mga partner, sa ating mga asawa, at higit sa lahat, kay Lord. Ayan, para hindi ka pabayaan, para i-bless ka. O, ayos? O, uwi na sa bahay, wag nang iinom. Nahanap ka na ng asawa mo. Hey! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!